Orasyo Imperata laban sa COVID-19. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng maraming buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa karamdaman at kamatayan. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ng mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa, makamtan nawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan, sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa. Malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpa sa walang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na Ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan. Malwalhati at pinagpalang Birhen. Amen. Mahal na Birhen, mapagpagaling sa may sakit, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Ating simulan ng ating banal na pagdiriwang sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama,
at ang pakipagkaisa ng banal na Espiritu Santo naway laging sumainyong lahat. At Purihin ang Panginoon mga kapatid sa tagpong ito sapagkat ating pinagdiriwang sa buong simbahan ang paghahari ni Kristong Hari ng sanlibutan. Kaya nga naman mga kapatid sa ating pagdalo sa banal na pagdiriwang na ito, tayo manikluhod sa harapan ng ating Hari. Tayo ay magpakita ng paggalang at sa ating pagmamahal sa ating Hari. Kaya sa pasimula ng ating pagdiriwang mga kapatid, alalahanin natin ang ating mga kasalanan at hilingin natin sa Panginoon ang kapatawaran at lakas. Panginoong Jesus, Ikaw ang Hari ng katotohanan at ang buhay. Patawarin mo naman ang aming isipan, salita o gawa na nakasakit sa aming kapwa. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, Ikaw ang Hari ng kabanalan at biyaya. Patawarin mo ang aming mga kasalanang materialismo, kasakiman at kapalaluan. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoong Jesus, Ikaw ang Hari ng katarungan, pag-ibig at kapayapaan. Patawarin mo ang aming mga pagiging di makatarungan, pagkamuhi at kapusukan. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan. Kaawaan tayo ng mga pangyarihan Diyos, patawarin sa ating mga kasalanan, kahit patnubayan hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Walhati sa Diyos sa kaitaasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, dinarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin, pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kaluwalhatian. Panginoon Diyos ay ng langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak, Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon, ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan sa iyong anak na pinakamamahal at hari ng sanlibutan, niloob mong pag-isay ng tanan. Idulot mo ang tanang kinapal na pinalaya sa kalipinan ay makapaglingkod sa iyong kadakilaan at makapagpuri sa iyo ng walang humpay. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Daniel. Samantalang ako'y namamahinga sa gabi, patuloy ang aking pangitain. Ang nakita ko naman ay isang tila taong nakasakay sa ulap. Bumaba ito at lumapit sa nabubuhay magpakailanman. Binigyan siya ng kapamahalaan, ng karangalan at ng kaharian. Siya ay paglilingkuran ng lahat ng tao, bansa at wika. Ang pamamahala niya ay di matatapos at hindi babawiin.
at hindi mawawasak ang kanyang kaharian. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginooy naghari na, ang damit niya ay maharlika. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Panginooy naghahari na ang suot sa katawan ay damit na maharlika at batbat ng kalakasan. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Ang sandaigdigan ng daigdig, matatag ang pinatungan, kahit ano ang gawin pa, hindi ito magagalaw. Ang trono mo ay matatag simula pa noong una, bago pang ano paman, likas ika'y naroon na. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Walang hanggan, Panginoon, ang lahat ng tuntunin mo. Sadyang banal at matatag ang sambahang iyong templo. Panginooy naghari na, ang damit niya'y maharlika. Pagbasa mula sa aklat ng pahayag. Sumainyo ang pagpapala at kapayapaan mula kay Hesukristo, ang tapat na saksi, ang unang nabuhay sa mga patay at hari na mga hari sa lupa. Iniibig niya tayo at sa kanyang pagkamatay ay pinalaya niya tayo mula sa ating mga kasalanan. Ginawa niya tayong isang liping maharlika upang maglingkod sa Diyos at ang kanyang Ama bilang mga saserdote. Kay Jesucristo ang kapurihan at kapangyarihan magpakailanman. Amen. Pakatandaan ninyo, darating siyang nasa mga alapaap. Makikita ng lahat pati ng umulos sa kanyang tagiliran. Dahil sa kanya, iiyak ang lahat ng lipi sa lupa. Magkakagayon nga. Amen. Ako ang Alpha at ang Omega, wika ng Panginoong Diyos, na makapangyarihan sa lahat. Diyos sa kasalukuyan, sa nakaraan, at siyang darating. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Sumainyo ang Panginoon At sumaiyo rin. ang pagpapahayag sa mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahon ngayon, itinanong ni Pilato kay Jesus, "Ikaw ba ang hari ng mga Hudyo?" Sumagot si Jesus, "Iyan ba'y galing sa iyong sariling isipan o may nagsabi sa iyo?" "Ako ba'y Hudyo?" tanong ni Pilato. "Ang mga kababayan mo at ang mga punong saserdote ang nagdala sa iyo rito. Ano ba ang ginawa mo?" Sumagot si Jesus, "Ang kaharian ko ay hindi sa sanlibutang ito. Kung sa sanlibutang ito ang aking kaharian, ipinakipaglaban sana ako ng aking mga tauhan at hindi na ipagkanulo sa mga Hudyo. Ngunit hindi sa sanlibutang ito ang aking kaharian. Kung gayon, isa kang hari?" sabi ni Pilato. Sumagot si Jesus, "Kayo na ang nagsasabing ako'y hari. Ito ang dahilan kung bakit ako'y ipinanganak at naparito sa sanlibutan upang magsalita tungkol sa katotohanan. Nakikinig sa aking tinig ang sinumang nasa katotohanan." Mga ginigilo kong mga kapatid, ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Sumainyo ang katotohanan, mga kapatid, mga kapanalig, sa tagpong ito ng ating pagdinilay at pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng paghahari ng ating Panginoon Hesukristo sa sanlibutan. Sa tuwing natatapos po o kailan naman tayo ay nauuwi na sa huling yugto ng ating liturhikang kalendaryo sa ating inang simbahan, naging kaugalian po natin ipagdiriwang ang dakilang kapistahan ng Kristong Hari ng sanlibutan. Bagaman mga kapatid, mga kapanalig, ang mga pagbasa bago pong pagdiriwang ito ay
tila bagang nagdulot sa atin ng pangamba dahil sa mga kabigabighani, karumal-dumal na mga salita patungkol sa katapusan ng sanlibutan. Tayo naman po ngayon ay pinapaalalahan, binibigyan ng bagong simulain at pag-asa ng pagdiriwang natin ng kapistahan ni Kristong Hari ng sanlibutan. Mga kapatid, pagnilayan natin at balikan po natin ang tagpo sa ating Ebanghelyo, the encounter between Pilate and our Lord Jesus Christ. At bakit nga pala ito ang napili, no? Mayroon po tayo tatlong mga pagbasa patungkol sa dakilang kapistahan ng Kristong Hari. Ngayon po ay nakatoka, sabi nga nila, ang pagbasa mula sa Ebanghelyo ni San Juan patungkol sa enkwentro o di kaya tinatawag natin na pagtatagpo, no? The encounter between Pontius Pilate, the governor, during that time in Judea, and our Lord Jesus Christ, who was, he was brought to Pontius Pilate, in the presence of Pontius Pilate, to be tried by him. Kung hari nga ba ang ating mahal na Panginoong Hesukristo, ang tanong ay, bakit kailangan niyang magpaubaya para sa pamamayani ng kapangyarihan ng tao? Kung tunay ngang hari ang ating mahal na Panginoong Hesukristo, bakit hinayaan niyang mahatulan siya ng isang tao? Marahil mga kapatid, kapag yan ang ating pag-iisip ay hindi tayo nalalayo, no? Sa pag-iisip ni Poncio Pilato, na noon ay kaharap niya ang ating mahal na Panginoong Hari ng sanlibutan. Sisters and brothers, mga kapanalig, we can never ever contain the kingship of our Lord Jesus Christ. Sapagkat kapag tayo nagtatanong na kung hari nga bang ating Panginoong Hesukristo, kung hari nga naman si Kristo, ang pangalawang tanong marahil ay, nasaan ang kanyang paghahari? Nasaan ang kanyang kaharian? Sinagot na niya ng ating mahal na Panginoon sa kanyang pagtugon sa katanungan ni Poncio Pilato, ang aking paghahari, ang kanyang kaharian na hindi rito sa sanlibutan ito. Nangangulugan mga kapatid, na pinapaalam ng ating mahal na Panginoon na ang kanyang paghahari ay higit sa pangunawa ng sangkatauhan. Christ's kingship goes beyond human understanding. It even goes beyond what we seemingly knew about His kingship or Him being a king. Kasi pag sinabi mong nasaan ang iyong kaharian, sapagkat kung sinabi ni Poncio Pilato kay Kristo, ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Nangangulugan mga kapatid, layunin ni Poncio Pilato na para bagang ibaba ang antas ng paghahari ni Kristo. Sa kanyang pagtatanong, ikaw ba ang hari ng mga Hudyo? Ay tila bagang sinasabi ni Poncio Pilato, kung ikaw ay hari ng mga Hudyo, mas nakakaangat kami mga Romano kaysa sa iyo, sapagkat nasasakupan namin kayo. Pero lingid sa kaalaman ni Poncio Pilato mga kapatid, maging ang paghahari ng ating Panginoon ay hinahigit pa sa kapangyarihan ng isang ordinaryong tao, sapagkat higit pa ang paghahari ni Kristo sa ating kamalayan at pangunawa. Christ's kingdom or kingship goes beyond human understanding. It goes beyond jurisdiction. It goes beyond a territory. It goes beyond what we call sovereignty of certain people, a group of people who chose a leader for them to become king. Sapagkat mga kapatid, ang paghahari ng Diyos ay hindi lamang sakop ng mundong ito, kundi ang paghahari ng Diyos, mga kapatid, ang nakakasaklaw at nakakasakop sa mundong ito. Doon mo pala malalaman mga kapatid that Christ's kingship goes beyond everything, and yet it encompass all creation. Sapagkat yun naman ang dahilan kung bakit pumarito ang ating mahal na Panginoon. Sabi niya sa ating Ebanghelyo, kaya nga siya'y naparito sa sanlibutan ito upang ipahayag ang alin? Ang katotohanan. At anong katotohanan niya? Na ang katotohanan na siya ang inatasan ng amang na lumikha ng sanlibutan para mga siwa, mamuno, at mag-akay sa kanyang nilikha upang sa gayon, o mag-akay sa nilikha ng kanyang ama patungo sa daan ng kaligtasan, upang kung nasaan man ang ating Panginoon, naroon din tayo. If we contain, my dear friends,
the kingship of our Lord Jesus Christ, then we are totally wrong and we are acquainted to the attitude of Pontius Pilate. Sa pamamagitan nito, mga kapatid, nabibigyan tayo ngayon ng isang napakagandang dahilan para magkaroon ng pag-asa. Kung ang mga pagbasa bago dumating ang pagdiriwang ng dakilang kapistahan ng Kristong Hari ng Sanlibutan ay patungkol sa wakas ng panahon. Patungkol, mga kapatid, sa pagwawakas ng buhay, patungkol sa pagwawakas ng panahon ng tao ang namamayani. Kapatid, ang kasagutan dyan ay ipinagpapatuloy ngayon ng ating mahal na Panginoon sa pamamagitan ng kanyang paghahari. Sapagkat ang kanyang paghahari ang nag-uugnay mula sa luma patungo sa panibago. Kaya nga, di ba, sa pagpapahayag natin sa ating Apostles' Creed, yung bago, yung ating pinapahayag, ating pananampalataya, nakalagay doon, and His kingdom will have no end. Nangangahulugan, maging ang paghahari ng Diyos, mga kapatid, ang paghahari ni Kristo, ay higit sa panahon na nalalaman ng sangkatauhan. It goes beyond human time, and it will always continue in eternity. Kapatid, huwag mong maliitin ang paghahari ng Diyos katulad ni Poncio Pilato. Sa layunin ni Poncio Pilato na ibaba, marahil, at iangat ang kanyang pagiging pinuno bilang gobernador, hindi niya nalalaman na ang kanyang kaharap ay mas higit pa sa emperador ng Roma, na mas higit pa ang paghahari niya maging sa pangunawa ng sanlibutan. Because the kingship of Christ, my dear friends, goes beyond human time. It goes beyond the capacity of a human person to understand. It defies jurisdiction. It defies limitation. It continues to exist. It connects from the end to another new beginning. Friends, mga kapanalig, yan ang hari natin. Walang limitasyon. Yan ang hari natin, mga kapatid, na pinasampalatayanan natin. Na matapos man ang ating kakayahan o mawakasan man ang ating kakayahan na magkaroon ng bagong pag-asa, siya ang nag-uugnay upang tayo magkaroon ng pagpapanibago sa ating buhay. He continues on. He connects. He revitalizes. Wow. Yun ang salita mga kapatid Yun nagbibigay ng panibagong buhay. Yan si Kristong Hari ng Sanlibutan. Ang ipahayag ang katotohanan ng katotohanan yan. Sugo siya ng Diyos Amang lumikha ng sanlibutan. Sugo siya ng Panginoon Diyos Ama. Ama natin lahat. Na ang kanyang unang anak na si Jesucristo ang mamayani, manungkulan, mamuno, maghari. Pero ang tanong, sa papaanong paraan? So ito yung pinakamahalaga sa lahat, mga kapatid. If Christ is our King, how is He as a King to all of us? Sabi ko nga kanina, mga kapatid, our expectation towards the kingship of Christ is so limited that His kingship goes beyond even our expectation. Bakit? Kasi, mga kapatid, kulang ang ating kakayahan, pangunawa, pag-iisip, maging ating pamamaraan para purihin siya, ay kulang pa yan. Kung kahit na pagsama-samahin natin lahat, kulang pa po yan, mga kapatid, para atin sabihin nating mahigitan ang kanyang paghahari. Bagamat kahit na hindi natin mahigitan o mapapantayan man lamang kanyang paghahari, minarapat ni Kristo bilang ating hari na siya ang bumaba para nang sa ganon ay mapantayan natin siya. Siya ang pumantay sa atin bilang isang tao. Siya ang nagbigay ng kanyang sarili para mapantayan natin siya upang sa kanyang kababaang loob maiangat siya tayo. Yan ang pamamaraan ng isang tunay na hari. Kung anong labis sa kanya, ipinagkakalob niya upang kung ano man at sino man sa ating may pagkukulang, mapantayan natin. Siya na umaabot sa atin. At tayo naman, walang dapat tayong gawin kundi iabot natin ang ating mga kamay upang salubungin natin ang ating Kristong Hari. Christ is ever willing to reach out to us. Who are we not to reach out to Him, our King of the universe? In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Sumasampalataya ako sa Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, ipinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay nilibing, nanawag sa kinaroonan ng mga yumao, ng may katlong araw na buhay na maguli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumula paririto at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maguli ng namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Si Kristo ang hari ng sanlibutan, buhat sa Kanya ang lahat ng mabubuti. Buong pananalig tayong manalangin at ating sabihin, Panginoon, dinggin mo kami. Panginoon, dinggin mo kami. Kristo, aming banal na pastol, tipunin mo sa iisang kawan ng simbahang iyong itinatag ang iyong mga tagasunod buhat sa bawat bayan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Kristo, aming tagapagligtas, gabayan mo ang Santo Papa sa kanyang misyong pagalingin ang mga may sakit, hanapin ang mga naliligaw, at palakasin ang mga nanghihina. Manalangin tayo. Panginoon, Dinggin mo kami. Kristo, hukom ng lahat ng tao, ilagay mo nawa kami sa iyong kanan, upang manahin namin ang kahariang inihanda na para sa amin sa pagsisimula pa man ng mundo. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Kristo, prinsipe ng kapayapaan, lipulin ang mga sandata ng digmaan at turuan ang mga taong mamuhay ng maayos at ng may paggalang at pakikipagtulungan sa isa't isa. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Kristo, na una sa mga yumao, ihatid mo nawa ang lahat ng namatay na nanalig sa iyong awa sa kalwalatian ng muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Tahimik nating ipanalangin ang ating mga sariling kahilingan. Manalangin tayo. Panginoon, dinggin mo kami. Panginoong Jesus, Hari ng sanlibutan, pagharian mo ang aming bayan, mga pamayanan at mga pamilya, nawa lahat ng aming sabihing isipin at gawin ay makatulong sa katutupad ng iyong plano ng pag-ibig, ikaw na nabubuhay at naghahari magpakailanman. Amen. Sanlibutan, ang ipagtungan ng paggawa, ang tinapay na ito para sa nagbibigay ng buhay. Alay na ito, ang tinapay na nagmula sa kapakanan. Sanlibutan, bilang ang download na ito ang may alam na at ang iba sa buwan ng paggawa. Ang alak na ito para sa amin nagbibigay na iyong espiritu. Alak na ito, inuming inihain sa'yo. Kapal naming Diyos, inyong tanggapin ang munting alay mula sa amin. Kung puso namin hihingayin pagkapangan namin. Patuloy kayong manalangin mga kapatid upang ang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama namin lumikha sa paghahain namin ng mga alay,
Sa pagkakasundo ng sangkatauhan, iniluluhog namin ang iyong anak na way magbigay ng mga kaloob na pagkakaisa at kapayapaan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinasa namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Hinirang mong tagapaghain ng tanan ng iyong anak na Panginoon ng sanlibutan. Pinadaloy mo sa kanyang langis ng kasiyahan, tanda ng paghirang mong pang magpakailanman. Sa paghahaing ginagampanan niya sa krus, siya ang dalisay na tagapagbuklod. Siya ang gumanap sa aming pagkatubos. Siya ang sumakob sa sansinukob. Ang kanyang paghaharing lagi sa lahat ay siyang lubusang naglalahad ng iyong kadakilaang matapat, upang buhay mo ay sa lahat may igawad. Sa paghahari niya lahat ay hinahatian sa iyong kagandaang loob at kabanalan, sa iyong dangal at kapayapaan. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 sa makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa, nagpapalhatian mo. Hosana, Hosana, sa kailasan, sa Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamamagitan ng iyong Espiritu gawin mong banal ang mga kalak na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ginawa kanyang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Di naman na matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo ni bubuhos para sa inyo at para sa lahat, sa ikapagpapatawad ng lahat ng kasalanan. Gawin ninyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Ipagbunyi natin ngayon ang misteryo ng ating pananampalataya. Puso't ang kabuhay, kami natubos mong buhay. Panginoon Jesus, aming mahal, ligtas mo kami tanan, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak, kaya't iniaale namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig, puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaisa ni Francisco na aming Santo Papa,
at ni Honesto na aming butihing obispo at ang lahat ng kaparian. Alalahanin mo rin mga kapatid naming nahimlay, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas, kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaisa ng kanyang kabiyak sa puso na si San Jose, kaisa ng mga apostol at ang lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. Mapagdiwang naman namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak naming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. At sa tagubilin na nakagagaling na utos at turo na Jesus na Panginoon natin na Diyos, ipahayag po natin ngayon na may lakas ng loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo. Dito sa lupa para ng salangit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para nang magpapatawad namin sa lahat na sala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at bigyan mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adiya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa anumang kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ng dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyong kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan at pagmamahal ng ating Panginoong Heso Kristo ay lagi nawang sumainyo. At sumaiyo rin. Mga kapanalig, magbigay at magbahagi na po tayo ngayon ng pagmamahal at kapayapaan sa bawat isa. Kapayapaan po sa inyong lahat, mga kapanalig. Cordero ng Diyos, na nagalis sa mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka. Cordero ng Diyos, na nagalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka.
Mga ginigilig kong mga kapatid, mga minamahal kong mga kapanalig, narito ang ating Kristong Hari ng Sanlibutan. Siya rin ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad tayo nakikibahagi at tumatanggap sa kanyang banal na pagdiriwang. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ipagsanggalang na tayo ng banal na katawan at dugo ni Kristo hanggang sa buhay na walang hanggan. Amen. Mga kapanalig, ating dasalin ang komunyong espiritual. O Jesus, nananalig ako sa pananahan mo sa kabanal-banalang sakramento. Minamahal kita higit sa lahat at hangad ka ng aking kaluluwa. Hindi ko man matatanggap ngayon ang iyong katawan at dugo, inaasahan ko na patuloy kang mamumuhay sa aking puso. Naniniwala ako na narito ka at kaisa ka ng aking buong pagkatao. Huwag mong ipahintulot na mawalay ako sa iyo. Amen. Mga kapanalig, ating pong dasalin ang panalangin sa mahal na Birhen ng Veritas. O Birhen ng katotohanan, ina ni Jesus, ang nagkatawang taong salita, salamat sa iyong anak. Tinatanggap ko siya bilang aking katotohanan at kaligtasan. Sa pakikinig sa salita ng Diyos, tulungan mo akong maging malaya. Sa oras ng hirap at pagsubok, linawin mo sa akin na nasa krus ang tagumpay. Sa aking paglalakbay, akayin mo ako sa buhay ng paglilingkod at sa buhay na ganap at kasiya-siya. Kupkupin mo ako at ang aking mga kapanalig na nakikinig, natututo at nagmamahalan. O Maria, Birhen ng katotohanan, ipanalangin mo kami. O Jesus, ikaw ang daan, ikaw ang katotohanan at ikaw ang buhay. Iligtas mo kami. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa pagkain nagbibigay buhay ay nagsusumamong kaisa niyang makapamuhay sa kaharian sa langit magpakailanman. Pakundangan sa karangalang sundin ng mga kautusan ng Haring si Kristo sa sanlibutan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumaiyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, ang Ama, Anak, at ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating banal na pagdiriwang, mga kapanalig. Humayo tayo't maniklohod at maniwala. Purihin ang Kristong ng Hari ng Sanlibutan. Salamat sa Diyos.